Okay, kaaro ba? Datayon iti kanito ngororayan tayo datay makun ko na nga second monthly finals iti adda kami manan sa Search for Ilocano Idols 2019 dito lang abo 98.5 Iti idol tayo hindi. Nakamute gaya. hanta nga nakasagana pero ham mo nga ipapahalat ha balong ang akarkaradap tabay laeng. Ayan so hantay nga pabayagin ang upat na apo itatangag sa sali-salisal. Sino nga takadakwada iti nagasat nga makaiyawi diti 1,000 pesos. 1,000. Sa bagay hamit nga atayo ta 500 pesos mati consolation prize sa itata sa upat na. Sa putang pa lang Sa nakuha. putak pa lang. At siyempre, at dagigyan na papating sponsor. So, of course, we have the family, Idiken Ita, family of Four Decade Duo, kapsat Charity Lianes, kapsat Uncle Ron, si Pagan, Ate Cathy, Salvador, Ate Charity, ating Venus, at utad ta Emma Aileen. Of course, ika, mangtod kamot, siya mangtod kamot, ibakit ko, mangtod iti... ano pa dito ni bakit ko? Expired ng lipstick. And of course, into no grand finals, mangtod ka numot ni Manong ko ti Avan gift pack. Iti, grand winner tayo. So nakatato ti maawat to grand winner. So may we have now our first contestant from Barangay Labinab, Kawayan City, ni Jenny Abulan. 12 years old. 12 pa laeng ititawanan na laing ako mansyonan. So please, paki-prepare mo man DJ kansyonan na balong. Yan. Sige. Paki-off mo DJ Jai. Ajay Tokar ayan i-airplane mode mo tabakan od nang laki dito mo tawag dito nga. Hello, apa ayan nyo? Kung nang toke dito. Okay. Airplane mo na. Jenica, iti na nga bakit di ka man kung anong Domingo de. May katibasang? Ayan. Nagdadakkel dagiti kalaban mo kita niyo ading Micah Joyce. Sak niya mapubutang no mababay ka kanyan. Sa ka apo ko na kan. Ngam, awan ka no iti edad ko na naman. Yan. Nakasagana kan basang. Winser. Kita na nakasapatos ka talaga nakasagana ka. Ito maray ito tangal. Okay nga Rod, and she's going to sing. Ano ti kansyon Kasan yung kakadi ang malipatan? Pagkapagibibiyang ako mga pangalipatan na. Anyway, dapat iti oras, kablaawan pa yung mga kablaawan anak ko. Kabkablaawak man ti Family Bulan, Family Serensyok, and Family Domingo. Okay, and dito apo nga sa Lizal, iti may sa kadagiti numero uno, kitaan, mikit no kasano kayo nga aga sao iti Ilocano. Iso nga lalaingam, iti sumarita ti Ilocano kabayatan ti panang kablao mo, kan no kumansyon ka no kasanong nga ibalikas iti liriko nga Ilocano. Tatatakit iti advocacy tayo no kasano tayong ayatan, iti bukbuko tayo nga dila. Okay nga Rod, kumansyon kan anak ko. Panang silver mo, dagiti problema. Dayta ti rason, anak kayawam tuirik na. Aldaw, tinapupuutak. Si kakanyak, day agpakatat. Kasano kakadiya maipatan, idintutan na ipatekan. Jack tumayaw awan, tanamu arupang sumuknur. Lagip kastikal man lang. Sikati amin ko, salda kato'y biyag ko. Liwliwag kato'y pusok, ipatpatekan ti agnanayon.
na yung